Talaga kursunada akong spot na to. Uy, malaki na naman. Malaki na naman. Uy, malaki. Uy, plau-plau. Plau-plau. Manoy! Ay, malaki na Malaki na naman. naman. Oh, tap-lap na naman. Ay, malaki. Malaki nga mga tayo. Ay, grabe mga tayo. Malaki. Uy, gusto ko lang. Ay, nakuha na. Yan ang iyawin namin mga toy. Magkakatsin cook tayo. Sarap niyan mga toy. Tay, tay! Ano din, Mar? Kachoy Rolling Boy, good morning. Morning. Shout out sa asawa ko sa probinsya. Pagaling ka dun. Oh, may sakit pala si Manay. Ay, pagaling po kayo, Manay. Ayun, dito tayo ulit mga tayo sa ano, sa may Bagong Bayan fishing spot. Yan, kasama natin si si Kachoy Ronnie Boy. At siyempre mga katoy, kasama natin si Bata TV. Yun. Welcome ulit Kabingwit dito sa natin sa magandang fishing spot sa Laguna Lake. Hintayin natin, kinukuha niya yung anting-anting niya eh. Oh, mahirap na daw, baka mamaya masiro siya dito. May nahuli na nga ako mga katoy, oh. Kayo na kasi hinihintay ko sila. Pumukol na ako habang wala pa sila. Ayan oh, nakakuha na ako mga toy. Ay, dami na. Mahirap na masiro dito mga toy. Ano po kayo, kuya? Ay, andyan na pala siya. O yan mga toy. Welcome, Kabingwit. Yan, good morning. What's up, mga kachoy? Sana. Yun. Kanina to. So, yan eh. Ay, kabila. Ginagawa mo. Ay, sus, wala na. Nagkagulo-gulo na. May huli. Wala na, ako nakuha. Magja-shoutout na tayo mga toy. Mahirap na. Baka di ko kayo mabati. Kung nga nagpapa-shoutout. Yan, shoutout tayo. Shoutout kay Pau Castanyas from Antipolo City. Kung Pari TV, yung shoutout ka Choy. Gilbert Riguroso, yun shoutout. Mga bago natin subscribers to. Thank you. Para Padagat TV, yun shoutout. Marcos Espinosa, yun shoutout ka Choy. Thank you. DGMX Vlog, yun shoutout ka Choy. Reynaldo Balocos, yun shoutout ka Choy. Tandol Fishing, yun shoutout ka Choy. At syempre pasalamatan natin yung yung mga OFW na nakasubscribe sa atin yun. Thank you sa inyo. El Trancal KSA, yun shoutout sa inyo mga Toy. Bicolanong Inbigas, yun shoutout Choy, yun mga kababayan. At siyempre sa mga silent viewers natin, thank you sa inyo. At sa mga sulit Kachoy natin. Medyo marami-rami na rin nahuli ko kasi kayo na naghihintay ako sa kanila, kila Kachoy Kabingwit, kay Kachoy Ronnie. Bali nag-try na ako. Sabi ko, try ko na kasi nangangati na yung kamay ko eh. So yan, naawa ng Diyos, nakadali na tayo pang ulam kaagad. So yan, tara, dagdagan natin mga toy. So yun ang nakaraan mga toy, yung muli nating upload mga toy. Dito ko lang ako pumukul sa kabila yung isda. Try natin kung talaga andyan pa rin yung isda. Mga pulahan din dyan mga toy, kahit ganyan lang yan na tayo mababaw yung tubig. Siyempre yung isa doon natin kabila. Grabe ang strike dito natin sa kabila. Kanina pagdating mo. Oh, ay sus! Laki ko. Wala pa. Laki. Wala mga ito. Grabe lapad. Pag nadali ko yan, malaki siguro yan. Baka lumulod saan. Uy. Magbayan. Uy, yun, malaki to. Ay, magbayan. Sumabit na naman. Ala, pangalawang sabit na to. Kaya nga kachoy, malaki. Malaki nga, mga toy, grabe. Yan mga toy, 3.5 na mga toy. Manoy, nakakuha na ako no, Manoy. Hiling amang Manoy. Ginagawa mo. Si Kabingwit nandun si Belo. Pinakausap niya pa yung mga bla-bla. Pinapakiramdaman niya pa. Nagpapakilala daw siya. Pag pupunta kayo dito mga toy, maaga. Ayan. Malaki na naman. Uy, malaki. Uy, Plau-plau. malaki. Plau-plau. Manoy. Mga toy, plau-plau.
Ang laki oh. Bla oh. Tinakbo nga eh. Grabe, yung laki oh. Thank you Lord. Yan oh mga tay oh. Sigurado to mamaya. Ano man ay nakuha na? Mainit nga lang itong spot natin tumaling. Sa kabila mga tay. Maganda rin doon kaso ano. Bali pinapaligoan ng mga bata. Ito oh. Mga tay oh. Ay, naku, 3.2. Nasukat ko na yan mga tay, 3.2 yan. Oh, yan na. Oh, sabi ko sa'yo, laki nga, no? Bigat sa. Oh, yun. Dalawa. Oh. Wala isa. Nawala isa. Uy. Yung mga tay, oh, gaganda ng size. Dito ka na lang kabingwit, tabi tayo. Na-miss kita. Ginagawa mo. Ate, oh, grabe, huli na natin kagad. Wala pa tayo isang oras. Oh! Sino nakahuli ng malaki? Siyempre. Yung magaling. Sino pa? Joke lang. Wala pa yung mga taga-bato dyan sa kabila. Ay, malaki na Malaki na naman. naman. Oh, tatlap na naman. Ay, malaki na naman. Oh, parehas tayo malaki. Ay, mga tayo. Grabe, ang laki mga tayo. Four fingers na. Ito na ako kasi malaki na huli ko dito eh. Ayun mga kabigwit, ito pala. Pahiyang ako kanina yun, no? Hindi pa sinabi kung sasan ako. Kasi masama ko. Kung ganyan pala ang alagaan. Mag-iaw na lang kami mga tayo dito. Titikman namin yung fresh na pila. Shoutout nga pala kay Ryan Manalad. Para at sa family niya. Manalad family. Sa De La Cruz family niya. Shoutout. Mga tayo nagsisimula ng ano, dumating yung anglers dun sa kabila. Mamaya po. Kakalagay lang. Hala, 3 finger. Kawan na natin 3 finger mga tayo kasi ang dami naman. Gandang size oh. Marami na mga tayo sa kabingwit. Salamat sa Panginoon at naka-experience ng ganito dito. Ilagay natin muna mga tayo sa ano, sa cooler kasi baka ano. Yung iba kasi namatay. Siguro di nakakainga mga tayo kasi ano eh. Maliit yung mabaran natin. Awa kami mga tayo sa kakabigpas. Grabe. Ano ka tayo Ronnie? Dami no? Wala nga lang mapuntahan. Wala lang mapupuntahan. Hindi ko na masyadong binibidyo. Makurin yung mga to yung ano yung video ni Kabingwit. Nandun lahat kasi mahaba yung storage sa ano niya. Tsaka focus yung ano niya masyadong yung GoPro niya. Maganda yung ano doon mga to. Panoorin nyo mga to kung ano mga huli namin. Siya di ko na masyadong isang beses lang ako nag-ano sa kanya nag-video ata para makapokus siya ng pamimigit talaga. Grabe huli namin ito yun. Nakakatayo. Nilagay ko na dito mga tayo sa ano yung ano yung unang batch namin oh. Mapupuno na. Tapos pa mga tayo. Walang 3 fingers dito mga tayo, puro 3.2 pataas. 3.3 oh. Ayan oh, grabe mga tayo. Tapos na talaga dito mga tayo. So magano kayo mga tayo, mag-iihaw kami para matikman namin ito gaano kasarap. Iyawin namin mga tayo. Magkakatsin cook tayo. Taba itong isa mga tayo, pulahan. Ganda ng spot dito mga tayo. Dumadami na yung angler dun sa kabila oh. Ayan doon si Bicol yan oh. Big tama na no. Ayan si Tatay Rewis yan mga tayo. Ayan na. Ala nagagalit na. Kanina ang hirap-hirap ano yun eh. Ayan na. Sarap yan mga toy. Ako pa tayo ng isa pa para makakain si Tatay. Tatay oh. Yan mga tayo. Ano yan luto? Yan mga tayo. Sinog ba talaga yan?
Ayan, reserve natin itatay. pa. Ayan, may panamahing pandangal tayo sa Todelmar. Shout out. Asay pamiwas mo? Jackpot na kami, mga tingnan mo. Oh, ang dami niyan. Andun pa. Ito pa oh. May pangihaw na kami. Oh. Sakto-sakto, kakain na tayo. Oh, nagkita rin. Oh. Ano, shout out nga pala kay kay babe niya. Babe niya, patay ka na naman. Kay babe mo. Kay Mrs. niya. Mrs. Katsoy Delmar. Yan. Ayan, mami, pili ka mamaming ito na may dalawin pamiwas ko. Kakatapon mo lang ah. Yan ang ayos ah. Paano? Oh, ang galing. Lulusog. Lulusog. Galing ko ano? Ah. Yung inihaw na yung matoy, talagang sinug pa talaga to. Sinug pa. Talagang ano. Oh, nakadali pa oh. Yan ah. Ano? Tay. Kain kayo. Tayo, kain po tayo mga toy. Yun o. Ano lang po, pwede tayo. Oh, siram. Grabe. Tay, tay! Ano Delmar? Ah, yan. Kain po tayo. Ito yung nadali mo na oh. Dakula. Nakatoy, kain muna kami mga toy. A few moments later. Pag babayabas na naman. Layo eh. Bukas na lang. Maganda nga dyan eh. Grabe oh. 3.5 fingers. 5.5. Idol, pwede rin dun. Wow. Dalawa oh. Yan yung kumagat sa floater. Ay, isa ka mabukat sa floater eh. Pakawalan mo yan. Sa'yo eh, maliit yan. Akin, medyo okay ito akin eh. Medyo okay ito akin. Balik sa akin eh. Tapos. Sobrang grabe siya. Pinsigit eh. Grabe ka. Tuwa na? Ay, nako. Malaki yan. Malaki nga mga tayo. Ay, grabe mga tayo. Malaki. Uy, ikaw lang. Ay, nakawala ka. Dalik. Nakawala nga. Lumukso. Ay, dali. Mga tayo. Pakita mo naman. Woo! Uy! Malaki sa akin. Wow! Bet, lapit ka na dito. Yun, ganda oh. Pakita mo. Yun o. Punta na kayo dito. Yung sino man ang mga adik dyan. Ito, nakaka-adik. Ginagawa mo. Silmar. Ay, bumabawi kami kayo. Ikaw yung kanina eh. Pasensya nyo naman to eh. Baka medyo mahaba yung video natin ngayon. Baka nalampas tayo ng 15 minutes tayo. Pasensya na po. Maraming salamat. Na ako. Pangalawang sarap. Pangalawang salin. Oh, abot to. Grabe, ala, puno na Eh, pala. lahi mo. Dali nga pala nakuha mo. May huli ako eh. Tanggal na. Ano lang, mga katsoy. Ilan tayo ito ba? Apat lang gawin ito yung kapit. Ala, puno.
Oh, meron pala dito. May uling pa. Dito meron pala dito. Nakatayo, puno. Nakaisa na kaming cooler. Hindi kaya tayong ilaw. Pinagat naman. Mga Kachoy, umabol si Kachoy Michael Burak. Pinakatis. Nakangati ka Michael. Grabe yung Kachoy. Puno na, puro na. Ah, tama-tama yun. Dito pa nga ba? Ano lang? Dalawang dangkal. Dalawang dangkal lang. Yan. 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 Yun, grabe ganda ng yun. Yun, yan, dito kayo. Dito, pakita natin kay Kachoy sa mga katuloy natin. Oh. Okay. Yan mga katuloy yung size, oh. Karami. Ano? Yan, maraming ganito mga katuloy, oh. Mga 3.5. 3.5 magpo 4 fingers na. Yung problema kasi napakaba na ng video natin. Pasensya na po. Check puno na yung styro. Balik natin yung iba. Ayun, sige. Matindi yung ano yan, yung recommendation mga katuloy. Matindi. Ibalik mo na para may Puno na, mga mga kabingwit. Oh. Paano ba yan? Napaglagyan. Dito, meron dito. Yung ano, nakababad. Ayan, kasi Delmar. Ay, kasi Para kahit wala akong mahuli. Charbon lang. Meron. Nakababad. Yan mga katoy, bali papahinga na muna tayo. At para yung iba makapisto naman. Dahil nakarami naman na tayo. At mag-i-aura ako at mag-ano. Ano gagawin natin katoy? Magkakape daw kayo, kakape. Kapi-kapi mo na. Anong gabi na naman kaya ito? Baka naman. Diyos ko. Kape na may halo. Yan. Maraming salamat po. At thank you sa susunod pong Fishing Adventures po. Maraming salamat sa mga nakasama natin dito. Si Kachoy Delmar, Kachoy Michael Borak yan. Si Michael Borak kakarting lang. Kachoy Ronnie, tapos sila Tatay Ruiz, Tatay Arthur yan. Dumating na rin sa Tatay Arthur sa si Bala TV. Yon, nandun sila sa kabila. Pinapabila natin mga tayo sila si Bala TV para ano, hindi natin maistorbo yung focus niya sa pamimingwit para makakapag siya. Yun, thank you po. Maraming salamat. Bawi si Michael Borak. Oh, hoy, grabe. Yan, kaya natin mag-iyaw tayo ulit. Pangisnakan. Merienda. Ang rami ng anglers dun sa kabila mo tayo. Yan, puno na naman. Tayo, inabutan kami ng ulan. Si Kachoy Delmar. Adik lang talaga kami. Padaan Yan. lang, no? Ay, hanggang dito na lang po muna si Gabingwit, oh. Oh, Gabingwit. Lamig! Lamig na basa. Parehas tayong basa. Ayos ko. So, yun lang po muna. Yung talagang video natin, inabutan kami ng ano. Mag-iyaw sana kami mga biglang bumuhos yung ulan. So, di kami natuloy. Yun. Sayang. So, nakarami kami. Thank you po. At ano tayo, outro na. Thank you po sa inyong lahat mga katoy sa sumabaybay sa ating video. At si Kabingwit sobrang nag-English Kabingwit. Yung nakahabol din si Kachoy Michael at sa Kachoy Delmar. Ang katoy, may shoutout ka pa. Nabasa ka rin pala? Ay, hindi ako. Tuyo ako. Sa loob. Sa labas, basa. Bye po, thank you. Pasensya na po, mahaba yung video natin. Thank you. Yun, sa kabila, oh, buhay pa, oh. Rain or shine talaga kami rito. Thank you. Nakadali pa, oh. Last 2 minutes na. Umabol, halaki, no? Sabi ko na nga ba, kakagat pa rin sila, oh. Yan, Kachoy, ano? Pulang-pula, ayos. Yan, mga tayo, oh. Isama thumbnail si Kabingwit. Oy, ayaw talaga. Laki. Yan, thank you Kabingwit sa fishing banding natin. Yan. Oy, mumawol pa si Kachoy Delmar. Ito yung fishing spot namin mga tayo. Yan, doon sa kabila, ganun din yung ano, yung biwasan doon, maganda din. Shoutout sa mga taga yan, Bicol, sa mga taga Batu, tapos ano, Bula. Yan. Ito yung huli namin ni Kachoy Ronnie. Ito lang yung ano namin. Dapat pauwi na kami mga tayo. Ayan, jackpot pa rin mga tayo. Ayan, nakadibay-dibay na yung huli na. Nagmamakawa na si Kachoy Ronnie na din na kumagat. Ito.
Divide na sana mga to yung ano namin. Yan o. Yan. Naka-divide na naka-plastic na yan. Kasi ito, si Katsoy Michael nabitin na ayun, yun pa rin. Nagano. Yan o, halos makalati pa rin yung styro. Yun, thank you po Jesus sa blessing po. At nakasama namin si ano, si Kadingwit. Yan, saka si Katsoy Delmar. Thank you po Lord. Thank you sa blessing. Yun, maraming salamat sa lahat ng nakaka-banding natin dito. Michael Bora, Katsoy Ronnie, Shoutout mga yun. Katsoy! Katsoy Delmar, Katsoy Bala TV Vlog. Yun, thank you po. Salamat! Grabe, huli na kami. Thank you Lord.